Okay na. Anong paramdam mo, tay? Okay na. Wala na. 12 elemento. Hindi ka kinukulam. Pero wala na sakit sa likuran mo. Wala na. Salamat kay Kristo. Ikaw, tay, wala na sakit yung Wala na po. yung sa natod mo. Iyang anak mo, ikaw elemento. Ito 3 lalaki. Yan, wala. Naipita lang. Iyon, 5 yun eh. 5. 5 tao. Ang walang sabi sa inyo, yung anak mo. Kasi sabi ng manggagamon mo, dami ang anak mo. Pero kung kinukulam ka, 100% totoo yun, madadami ang anak mo, buong pamilya mo. Pero siya, wala na sakit likuran mo. Wala na. Salamat. Paalam na kayo. Salamat. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. God bless. Thank you so much. Ikaw, kuya. Hindi ka pa tapos. Yung paa mo na lang eh. Kasi masyadong ano. Pero madali lang yan. Pero madali lang siya. Kahit hindi ko na siya kuhanan, pero madali lang talaga sakit mo. 100% talaga madali lang yan. Salamat po. Salamat. Mamaya makakatayo ka rin. Tatay mo nga. Ang tagal-tagal. Gumalaw eh.